Hello mga kababayan, kami po ay taga 555 Scooters. Kami ay malapit lamang sa KYMCO Station na 3 minutes mo lang lalakarin. Kami po ay nag-o-offer ng hulugan kung gusto nyo po ng installment basis. Ito po ngayon ipapakita namin sa iyo ay isang espesyal sa KYMCO Racing 150cc. Ito ay 2015 model na nagkakahalaga lamang ng 44,000 NTD po. Ito ay 2015 model KYMCO Racing 150 na nagkakahalaga lamang ng 44,000 NTD. Ito ay napaka-espesyal sa edisyon ng KYMCO Racing. Ipapakita namin sa inyo yung mga detalye ngayon. Ngayon, ipapakita namin dito sa may harapan niya, ito yung ilaw. Yung ilaw niya is ito umiilaw. Ito dito, ito yung napakalaking ilaw na headlight niya. Ngayon, mamaya papakita namin kapag naandar na ito. Okay po? Dito naman sa may baba niya, naka-disc brake po siya. Ito yung harap na disc brake, mamaya papakita namin yung isa sa likuran. Yung rim niya is aluminum at etong tire niya sa harap is 60% po. 60%. Naka 60% po. Okay? At saka, dito naman po sa may harap, dito po sa niya, papakita namin yung mileage niya is nasa 11,000 po yung mileage niya. 11,000 po yung mileage. At saka meron siyang USB port. USB port ha, meron po tayong USB port for in case na gusto nyo mag-travel at wala kayong kailangan ng i-charge, pwede. At dito naman makikita na may sabitan po. Kung may drinks kayo, mahilig, may compartment siya dito at meron din dito. At eto pala ay original na plastic. Makikita nyo may code dito, original. At ito ang espesyal na logo na hindi mo mahanap. Dito lang sa model na ito na klase ng KYMCO Racing Special 150cc. Ito po. Ito lang merong ganitong design. At saka dito, meron din siyang footrest po. Ito po yung footrest. Dalawa yun ha. Tapos, ipapakita namin dito sa loob yung compartment niya, yung lagayan niya, malaki po yung lagayan dito, okay? Malaki po. Tapos, etong handbar niya is special sa KYMCO Racing. Dito mo lang makikita na parang design siya na ganito, etong dalawa, okay? At etong shock niya is naka-double shock po. Naka-double shock. At ang likuran naman na gulong is naka 70%. At saka yung likuran din is naka-disc brake po. Naka-disc brake po ang likuran, okay? Naka-disc brake po yung likuran. Ngayon, ito naman is papaanda rin namin para makita nyo yung mga ilaw. Papakita namin sa inyo yung ilaw at saka yung tunog ng makina po. Ngayon, ito yung ilaw niya. Yan yung design ng ilaw niya, magkabila. Ito yung sa headlight niya. Ito yung high, low. Okay, ito yung indicator, ito yung left indicator, ito yung right indicator. Sa may likuran, papakita namin, ito yung left indicator, right, at saka brake. Okay, brake, gumagana po. At saka yung busina, gumagana. Ngayon, papaanda rin namin para marinig nyo po yung sa makina. Papakinggan natin yung ng makina. Okay po? Yung tambucho. Maririnig niyo po. Yan po yung tunog ng makina niya po. Okay? Kung gusto niyo po ng iba pang detalye, maaari lamang mag-message sa aming Facebook page which is 555 Scooters po. Okay? Maaari kayong tumawag or mag-message sa amin. 555 Scooters. Uulitin ko po, ito ay espesyal na KYMCO Racing 150cc na nagkakahalaga ng 44,000 2015 model po. Okay, huwag mag-atubiling mag-message sa amin kung meron pa kayong karagdagang katanungan at maraming salamat. Ride safe po. Everything changes.